Mayong udto kanagunan. Kung nakabasa mo sa akong posting sa Facebook naghapon, I said something about life. In life, nothing is real unless you take risk. Sa kinabuhi, walay matinuod. Gawas kung musugal ka. Simple. In life, nothing becomes real unless you take risk. Kani ako mga kandidato, nagsugal ni. Because they know that unless they work hard and unless kamong taga Almendras suporta sa ila, they can either win or lose. They can election. I am taking advantage of the situation because ipakita ni Kapitana kunit nga ang mga butang na akong gihimo diri sa Almendras kauban sa mga butang nga iyang gipansulisit sa datong mga tao sa atong Pilipinas. Gobyerno nakahatag kayuhan sa katawhan sa Almendras District o nakaka-improve sa panagway panginahanglan sa barangay Almendras District. In other words, wala nga lang yung anidre aron ako mahangyon dito, bahala na inupa ko sa gobyerno, buwang-buwang siguro mahangyon dito. Please, kamangi ko ninyo. Dugay-dugay na din, sunod na munisipyo niya diya. It's been quite a long time na wala kasunod sa munisipyo, kaya wala naman kayo nita. Wala lang, sunod lang ko diya dito nitahon. Kanaugong ko. Diba? So, I am here, malipay ko, nadaggang kada kinubrahan karon, but I really ask Katrina Tawana, mandingko sa tubangan, because I want to see them again sa umaabot ng panahon. Kaya whether we like it or not, mag-eleksyon yun next year. Dili ma-postpone ng eleksyon. Pwede ma-delay, apan di pa postpone. Kaya eleksyon sa presidente, vice president, 12 ka senador, usa ka congressman, usa ka gobernador, usa ka vice governor, 5 ka provincial board members diri sa District 2, usa ka mayor, usa ka vice mayor, ug 8 ka konsehal sa lungsod sa Padada. Mahitabo yun next year, May 9, 2022. Kung may problemang kagubot, dili ma-postpone, ma-delay 1 week siguro, because otherwise, in the absence of any reason to postpone, reason of violence, or other reasons na dili magpadayon ng eleksyon, magpadayon ng eleksyon. Therefore, I need nunta for the first time, libre na kung solisoro yung sa Padada. Kaya doon na pinayuta sa Padada. Diba? And we have so many dreams in our minds, in our hearts. Nunta, matabang ta. Sa lungsod sa Padada, sa katawhan sa Padada. Si Mark Tagas, I hope he decides soon kung siya ang naganan. Congressman ba or Vice Governor? But I am asking all of you, kabangay ang anak, because someday, whether we like it or not, nagkatigulan naman ko. So, gwapo gihapon. Bilang gwapo, kilte pag yun. Ang ano magkaubanan, ganyan, pag lakaw-lakaw na mo, nangaluya na. Ako, sige gihapon lakaw-lakaw. Maulahin sila, kahinay, maglakaw. Mga konsihal, maglakaw Si Mark, tabagin ninyo, kay sayang ng bataa. He has been outstanding as the Vice Governor naman si Ana Margarita. I don't think doon ay kasulti si Ana. Doon sa pagpagagan, Mark ang sanggunian pangalaligan. He's doing it professionally, competently,
assiduously, tinugtanay ang pagkalagat. Kaliwat ko sa ato na. Iyang mami, as I said, dili na ng kandidato. She will be ending her term, her last term sa Congress, and mag-retire. I hope, with my care and love, mapulong yung kinabuhi. Anak ko, sulti. Diba? But, inumdumin yun eh. Budagan, yapon ko sa ika-unog na akong term pagkagudagod. May katarungan nga nung nagpahilti yapon ko, mentally and physically. Pwerte healthyhan ako. Healthy ang kasing-kasing. Healthy ang panglawas. Kusang life is healthy. The price of old age. Huwag kasabot na ismakmak. Litaw ko mangguni. Anyway, congratulations sa inyo sa ika-52nd na araw ng Almendras District at ipagtakan ang mga opisyalis sa Toronto. Okay? Daghang salamat. Take care of yourselves. Government will always be around to help you with your various problems. Personal. Daghang salamat. Mabuhay ang Almendras District.